At ito na nga po, yung dummy cake ng aming winning entry sa cake battle competition ng Easy Bake. So, kukwentuhan ko na lang kayo kung ano yung naging ganap namin sa loob ng competition. Bali, sa isang group, dalawa ang members. Ang ka-member ko ay si Miss Angeline Bakay. Follow niyo siya sa kanyang business page na Sweet Angel Street. So, nag-usap lang kami online kung ano yung dapat namin gawin, kung ano yung trabaho ng bawat isa sa amin. So, siya, nakatoka siya sa chiffon, tapos sa baking, syempre, tapos sa ganache, pagganache ng cake. Sa kanya din nakatoka ang paggawa ng flowers. Tapos ako naman sa fondant, gum paste, tapos pagko-cover ng cake na gamit yung fondant, tapos paggawa ng mascara. Tapos, syempre, una, nagkaroon ng briefing. Tinuruan kami kung paano gamitin yung convention oven. Bali, dalawang oven yon, bawat oven may tatlong deck. At ang oven na iyon ay taas-baba ang init. So, bawat group may kanya-kanyang deck. Dati, nung nagtatrabaho ako, ganun yung oven na ginagamit namin. So, alam ko kahit papaano kung ano yung temperature nun. Kasi nga, taas-baba yung init niya. Kaya, maski na ilagay natin siya sa 100 degrees Celsius, sobrang init na nun kapag pre-heat natin. So, pagkatapos kaming turuan sa oven, binigyan naman kami ng 2 minutes para tingnan yung mga ingredients na kakailanganin namin. Tapos after 2 minutes, binigyan ulit kami ng another 2 minutes para kunin kung ano yung mga kailangan namin. Nasapat lang kasi kapag kami sumobra sa pagkuha, mababawasan yung aming points. Kumbaga pag may nasayang, bawas puntos, ganun. So dito na nga nag-umpisa ang laban. Charot. Kasi nga yung napag-usapan namin hindi nasunod. So unang pinagawa sa amin yung chiffon. Puti na lang at nakakuha yung si Angeline ng chocolate para sa chocolate ganache. So dahil nga yung utak ko nakaset sa paggawa ng fondant at gum paste. So yung recipe ng chiffon, hindi ko alam, hindi ko inalam. So ang lesson dito, dapat pala lahat ng gagawin, lahat ng nakatoka sa bawat isa, alam ng bawat isa. Para kung sakali magkamali yung isa, alam ang gagawin nung isa. Ganun. So ang ginawa ko, inassist ko na lang si Angeline. Tapos gumawa na lang ako ng chocolate ganache. Sa mise en place at sa pagbe-bake ng cake, parang inabot na po kami ng isa't kalahating oras. Kasi alam naman ninyo, pag moist yung cake, matagal siyang i-bake. Lalo na pag makapal yung butter na ilalagay sa pan. Tapos, habang nagbe-bake kami ng cake, binigyan na naman kami ng another 2 minutes para kunin yung mga kailangan namin sa paggawa ng fondant at gum paste. Tapos, sabay gumawa na rin kami ng mga toppers. Tapos, nung na-bake naman yung cake, dahil nga makapal yung pagkakalagay sa baking pan ng butter, mahirap ngayon siyang palamigin. Tapos ang ginawa ko, para madali siyang lumamig, hiniwa ko na siya agad, inislice ko na siya agad. Tapos nung lumamig siya konti, ipinasok ko naman ngayon siya sa freezer. Tapos yung freezer naman na pinagamit sa amin, ayaw naman ngayong lumamig. Kumbaga sa pinakailalim lang yun lumalamig at dun sa taas na ayaw nang umakyat yung lamig. Kaya binantayan ko na yung pinakailalim na part ng freezer para kung sakaling umalis o alisin ng may-ari yung kanyang cake, isasaglit kong ilalagay yung aming cake. Pero umaandar yung oras kaya hindi ko na inantay. Kaya pinilit ko nang lagyan ng ganache yung aming cake. At dahil nga mainit-init yung aming cake, mahirap ngayong mag-set yung aming chocolate ganache. Kaya inilabas ko ngayon para kahit papaano malamigan yung aming cake tapos yung aming ganache. Para kahit papaano mag-set siya, ganun. Ang kaso, ayaw talagang tumigas. Dumudulas yung cake doon sa kanyang board. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko agad siya ng bamboo dowel na tagos hanggang doon sa pinaka drum board. Buti na lang, yung pinagamit sa aming drum board ay yung styro o yung transparent box. Alam nyo naman, yung transparent box, yung pinaka drum board nun, malambot kasi made of styro. Tapos, nung nabakante yung bandang ilalim ng freezer, saka ako naman na isingit yung aming cake. Tapos, yun na, tuloy-tuloy na hanggang sa last minute na at minadali na namin yung aming cake. Tapos, naalala ni Angeline, meron akong dalang silicone molder para sa textured fondant. Para mapadali, yun na yung ginamit namin. Kagaya niyang nakikita nyo sa video. Siya yung taga-mold, ako naman yung taga-tapal. Tapos, pagkatapos naming matapalan ng fondant o makabwera ng fondant, yung top, kinulayan ko ng gold gamit yung air spray. Tapos, yung bottom,
kinulayan ko naman siya ng violet gamit din yung air spray. Kaso mo, yung aking air spray nagka-aberya na naman, nagka-problema. Ayaw lumabas nung kulay, kundi hangin lang yung lumalabas. Kumbaga, nagkaroon siya ng bara. Pero dito pa lang sa shop, inayos ko na yon. Hinugasan ko na ng mainit na tubig, tapos kinuskusan ko na siya ng mabuti. Tapos talagang merong ganun talaga na hindi inaasahang problema. Buti na lang at may dala akong yung paintbrush. Yun na yung ginamit namin pang pintura. Yun na yung ginamit kong pang brush sa top and bottom. Tapos saktong natapos yung bilang ng MC. Saktong natapos din kami sa ginagawa namin. At napatayo namin ng maayos yung aming cake. Hindi man perfect yung pagkakagawa ng aming cake, pero yung lasa ng aming cake na recipe ni Miss Angeline nagustuhan ng mga judge. Akalain nyo yung di inaasahang problema, yun pa yung nagpanalo sa amin. Dahil nga sa sobrang init ng aming oven, na overstay yung aming cake sa loob ng oven, nagkaroon ngayon ng twist yung lasa ng aming cake. Kumbaga naging lasang cookies siya, ganun. Sa labas niya, siya crunchy, tapos dun sa loob ng cake, moist. Hindi talaga namin yun sinasadya at hindi talaga namin inaasahan. Bali, ang criteria for judging, yung taste 40%, syempre dapat masarap. Overall presentation 30%. Correct preparation is 20%. Syempre kasama dun ang mise en place. Tamang preparation ng easy bake products. Safety and hygiene, syempre importante yun. Tapos 10% ang technique and skill. Tapos lahat ng mga nanalo pinagawa ng dummy cake. Tapos syempre, ang akala ko kasi may iuwi namin yung dummy pang display sana dito sa shop. Kaya ako yung nagkusang gagawa ng dummy cake namin. Tapos hindi pala, i-display pala ng Easy Bake dun sa kanilang showroom. Tapos i-display din ng live dun sa Easy Bake booth nung nakaraang Cake Fiesta Manila. Bali, ito na yung pinakaambag namin nung nakaraang Cake Fiesta Manila 2023. At ito na nga yung aking mascara. Bale, dinagdagan ko na lang siya ng details kasi nga pang display. Tapos, yung aming cake, tinaasan ko na lang kasi wala akong mabiling mababa. Tapos, yung bottom niya, ginawa ko siyang size 9 kasi nga wala akong mabiling size 8 na spyro. Tsaka pang display naman na, kaya kailangan gandahan naman natin para presentable naman na maipakita natin sa maraming tao, diba? At ito naman yung mga flowers na ginawa ni Angeline. Siya yung magaling sa ganyan. Yung mga edible na flowers. Ako hindi pa masyado, kaya need ko pa ng maraming practice. Pero yung mga nilalagay ko sa mga cake ko na mga sugar flowers, ako pa rin yung gumagawa para kahit pa paano makapag-practice. Ganon. At eto na nga yung mga gawa ni ating Angeline. Ba, ang cute. Tapos nagko-commission pala siya. Tumatanggap siya ng mga commission na sugar flowers. Kung gusto nyo magpagawa sa kanya, message nyo lang siya sa kanyang business page, Sweet na Angels Street. Mura lang siyang magpresyo ng kanyang mga sugar flowers. At ito na nga, nandito na ako sa Cake Fiesta Manila SMX at naka-display na yung aming styro na dummy cake dun sa Easy Bake booth. Bali, hindi na namin naipakita kung paano namin inilagay yung mga flowers. Nakalimutan namin mag-video. Ang saya kaya sumali sa mga ganitong competition. Kaya kayo, kapag nagbabalak kayo, gawin na ninyo kasi marami kayong matututunan. Marami kayong matututunan ng mga technique, ganun. At marami din kayong makikilalang magagaling na baker. At hindi lang yon, marami pa kayong matatanggap na mga giveaways, freebies, yung mga ganon. Tapos may cash prize pa, o diba? Hindi ka na natuto, kundi meron ka pang premium cash. So yun lang, thank you for watching, bye bye!